Target ng holdapan sa bayan ng Lubao ang mga estudyante at kababaihan. Mga holdaper na nakamotorsiklo mano ang madalas umaaligid sa mga pampasaherong jeep para abangan ang kanilang mga biktima. Ang detalye sa ulat ni Angelica Simpao. Kakaibang modus ng riding in tandem ang nambibiktima ng mga estudyante at kababaihan sa mga barangay sa bayan ng Lubao. Nakaabang ang mga nakamotorsiklo sa mga pampasaherong jeep at naghihintay ng mabibiktima. Susundan sa madilim na parte ng kalsada at saka aagawan ng bag o kaya ng cellphone. Noong ika-6 ng Setyembre alas 8 ng gabi, nakuna ng CCTV sa kanto malapit mismo sa barangay hall ang pagdaan ng jeep kung saan lulan nito ang isang estudyanteng biktima. Makikita ang motorsiklo na nakasunod sa biktimang si Annabel na taga San Nicolas First Lubao. Nakita po namin na nakasubaybay na po yung sasakyan nung nag-hold up sa amin. Pagka po ng jeep namin, pangkanto namin, bababa po ako, nauna po siyang pumasok ng kanto po. Ayon kay Annabel, matapos makuha ang kanyang gamit ay mabilis nakatakas ang suspect. Doon po ako pinalo sa ulo. Tapos napaupo ako. Tapos tatayo po ako, sisigaw. Tapos tinutukan po ako ng baril. Nakuha ang 2 cellphone at isang tablet kasama ang gamit sa eskwela ng estudyante. Kasalukuyang hindi pa pumapasok sa eskwelahan si Annabel dahil sa pangyayari. Berdeng motor na may plakang TK2123 ang namataan sa CCTV ng San Nicolas First Barangay Hall. Sa ginawang verification ng PNP, rehistrado sa pangalan ni Amante Enrique na taga Banahaw, Dauma, Balacat ang motorsiklo. Maliban kay Annabel ay may nauna pang kasong ganitong uri ng modus sa Barangay Santo Tomas, Lubao. Babaeng empleyado naman ang nabiktima ng nakamotorsiklong kawatan. Ngayon lang daw nakatanggap ng report ang PNP Lubao sa bagong modus na ito, kaya suspetsya nila dayo ang sospek. Naalarma na ang PNP Lubao at opisyal ng mga barangay, kaya rumoronda na sila sa kalye mula gabi hanggang umaga. Sa follow-up ng PNP, wala na raw si Amante Enrique na taga Banahaw, Dauma, Balacat sa kanyang tinutuluyan. Itinuturing na person of interest kaugnay ng holdapan sa Lubao si Enrique. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.